Gumupit ng mga piraso ng papel ayon sa gustong laki at haba. Irolyo ito gamit ang isang stick. Siguraduhing mahigpit ang pagkakarolyo. Pagkatapos, lagyan ng pandikit ang dulo. Para hindi ito kaagad masira, lagyan ng varnish o hindi kaya ay colorless na nail polish para maging proteksyon sa tubig. Antayin matuyo. At eto na ngayon ang ating paper beads. Gagamitin natin siya bilang materyales para makagawa ng isang necklace o hindi kaya makagawa ng isang bracelet. Voila! Meron na tayong necklace.